to be another video today. So, eto, napakita ko na yung dito kung ano yung pagkain nila. So, yun yung aking previous video, guys. Just search it on my channel account and then you can find nung nag-inject kami ng mga may sipon namin na manok. And so, for today's video, guys, is mag-a-update tayo ng ating Azolla. Kasi meron tayong bad news at the same time good news about Azolla farming, guys, or kung ano nang nangyayari dito sa amin. Marami akong napagsabihan na magbibigay ako. Yes, guys, I will do it para din sa inyo or matulungan ko kayo. So, there's a bad news but the good news is meron din. So, punta tayo doon sa kabilang banda. So, ayan, view lang tayo sa mga alaga natin muna dito. Punta tayo doon sa kabila para mapakita ko sa inyo yung ating situation ng ating Azolla. So, if you haven't subscribed, guys, please do consider subscribing. Do like and share also. And share this to your friends or family members. And then, you can comment down below for some suggestions that we may apply in our backyard. And those things that would help our little backyard na pagmamanukan. We would really appreciate it. I will do the shout out, guys, after this video. So, abang-abang kayo kasi punta muna tayo sa ating mini pond para at least alam nyo sa mga nanonood sa akin or sa mga humihingay sa akin ng Azolla kung ano na yung nangyayari. Dito na tayo, guys. As you can see, meron akong sprayer dyan. So, may kanilaman yan in terms of our backyard, or I mean our mini pond here. So, ito yung nangyari sa ating mini pond, guys. Dito, actually, kinuha ko yung lahat ng laman dito noon. Then, we transfer it there. So, dito namin transfer. Yung, nasabi ko to before, na yung amin dito is halo siya, guys. Meron siyang duckweeds. At the same time, meron siyang Azolla. But, unfortunately, what happened to those Azolla was, ayan, guys, oh. Numinipis yung ating Azolla. At first, we don't know what happened. Bakit nagkakaganon. Parang kinakain ng duckweeds. That was our first diagnosis that time na. Parang kinakain ng ating duckweeds yung ating Azolla. Which is, bakit niya kakainin? Hindi naman yan yung tipong hayop or what organism. Hindi naman, isa lang naman siyang halaman or isang para siyang lumot na nasa ibabaw ng ating tubig. So, what we saw earlier, yesterday I guess, or the next, mga 2 days ago na rin siguro, guys. Ito yung napapansin namin. So, meron akong sample dito. Matagal na kasi to. So, dito namin, like siguro sabay sila nung mini pond namin. So, ito. Sabay sila and then, so nakita namin yung similarities nila in terms of, kasi meron din itong duckweeds and Azolla before, and then nalusaw yung ating Azolla. So ngayon, Azolla na yung nandyan. So, then meron din yung mga organism na sinasabi ko na parang yun pala yung rason kung bakit nauubos yung aming Azolla dito. So, guys, disclaimer, guys, we are not an expert in terms of Azolla, ha? Nagsisimula pa lang kami. So, sinabi ko rin to before na once na mag-boom or once makakuha tayo or ano talaga yung ating Azolla is mamimigay kami, of course, sa mga nanonood din dyan sa atin para at least makatulong din kami po sa inyo. So, comment down below, guys, sa mga suggestions nyo, yung mga may Azolla na dyan, kung paano pa namin mapapalawi kung ano yung gagawin namin. Kasi again, we are not an expert of this. We are just applying what we saw, what we read, yung mga napapanood namin, naririnig namin sa ibang mga farming or nagpa-farm ng Azolla, nag-cultivate nito. So, yun lang yung ina-apply namin. So, ito yung naging problema, guys, oh. Ayan, nakikita nyo ba yung parang, ayan. Ito, guys, oh, yan. Yung mga parang maliliit na, ayan, maliliit na parang gumagalaw na yan. Ayan, parang bubbles siya, guys. Yan yung suspect namin or yan yung aming prospect sa mga kumakain ng ating Azolla or pinapalibutan nila yung ating Azolla and then kinalaunan is namamatay siya, guys. Yun yung mga naging dahilan para sa amin
para yung aming azola is in terms, imbes na mabuhay or rumami, is numinipis siya guys. And then yung duckweeds naman, hindi nila kinakain. So yung azola lang. So ayan, nakikita nyo yan. Ayan po. Yung parang gumagalaw na bubbles, yan yung sinasabi namin na bakit kaya nandyan yan or saan yan galing. So anyway, comment down below kung ano yan guys, kasi hindi namin alam. So comment down below kung paano nyo yan get rid of, or paano yan iwasan, paano nyo yan winala sa inyong mini pond. So para sa amin, meron din ako i-share kung paano namin siya ginawa. Kasi yung dito, wala na siyang bubbles guys. Yan. Parang wala na siyang bubbles dyan. Before, napakaraming bubbles niyan guys. Parang, hindi ko alam kung saan siya galing. Parang oxygen siya na nasa aquarium. So, hindi ko alam kung ano yung tawag dyan or bakit ganon. Merong ganon. So, what we did is, ayan, yung sprayer natin. Ito yung sprayer natin guys, is nilagyan ko ng malatayon. So, yung ginawa namin is, nilagyan namin yung isang cup ng malatayon, nung takip ng malatayon natin. Tapos nilagay namin dito. And then, we fill this with water. And then, right after that, we spray it directly here. Dito namin sila spray agad-agad. So, unfortunately, mga siguro around 2 hours to 3 hours, siguro morning namin kami nag-spray nito. Like, ganito lang guys. Ayan. Ayan, morning kami nag-spray ng ganyan. And then, kinalaunan or right after siguro mga around 12 noon, nung matapos kami na ng halian, around that time, is wala na yung bubbles guys, or parang nasa ilalim na lang sila, para silang nalulusaw. Pero hindi natin ma-view ngayon masyado kasi, ayan, medyo lubog yung ating water. Pero I don't believe kung nandyan pa sila. Feeling ko na yung nila, yung kanilang bodies parang na-disappear na or na-dissolve na siguro dahil din sa water. So right now, kaya ito parang ganyan, plain masyado guys talaga. Ito naman yung yun yung good news natin guys, na get rid natin yung or na patay natin yung mga parang bubbles na para sa amin yun yung naging sanhe kung bakit nauubos yung aming azola. Imbes na rumami, nauubos sila guys. So yun yung aming ginawa. Nag-spray kami ng aming malatayon. And then, right now, eto na yung ating progress. Ayan guys. Yung nandito na natitira, transfer ko agad dito guys, para at least rumami na sila talaga. So, let's just hope and pray guys. Cross finger na talagang eto na yung ating hinahanap, or pwede ko na maibigay sa inyo. Hindi ko sinasabi to, or hindi ako nag-video nito para ma-discourage kayo, or na hindi ko kayo bibigyan. Bibigyan ko pa rin kayo guys. Help me with all your prayers guys. I believe hindi siya ganun ka big deal kasi halaman lang siya. Pero at least by that way guys, masishare ko din sa inyo yung aming azol. Kung may mga mali kami guys, kung may mga hindi kayo nagustuhan, please just let us know. And then baguhan lang din po kami. 1 year ago pa lang, or 1 year pa lang kami nagfa-farming ng aming mga hayop. So that's why because of you guys, we are also learning. And then through this also, sa mga maliliit pa lang na farm, at least natutulungan namin sila. So yun nga, disclaimer guys, nasa inyo na yan kung susundin nyo or hindi. Kasi sa amin, at least we just offer what we can do or what we can share to you guys na gusto ring mag backyard farming. Ito na nga pala, ayan. Ayan, so sprayhan natin yan guys. So magtitira ako dito, and then let's see, or I will do an update, separate video na lang siya para at least alam nyo kung namatay ba talaga siya. So, okay guys, etong natitira dito is sprayan natin yan. Ayan. And then let's see later kung mawawala ba talaga siya, para at least makita nyo. So yung dito guys, kapag marami na to, I will do a separate video for that, para at least, or yung pagpapacking na natin ng ating azola for you guys. Let's just hope and pray na okay na ito. And then siguro monitor na lang din namin yung parang mga bubbles. Yan, yung parang mga bubbles dyan. We're just gonna have to monitor them. Kung meron na naman dito,
Kung meron naman dyan, we're gonna be spraying it again. Pero yung ating malatayon guys, disclaimer, is para talaga siya sa mga halaman, sa plants, sa mga sa mga langgam, lalo na yung pula na langgam na kumakain ng ating mga halaman. So Azolla is also a plant na parang nasa water lang siya. So kaya yung aming ginamit kasi para at least mamatay nga yung sinasabi namin na kumakain or yung prospect namin dito sa aming channel na inuubos yung aming Azolla. So let's spray this guys, and later I will update siguro mga around 12 noon kung okay na yung ating Azolla at kung kung namatay na ba yung mga nandyan. So yung mga kiti-kiti dyan guys, so meron din nagsasabi or baka may breeding site daw ng lamok dito. Hindi yan maiiwasan guys, that's why we actually spray para din sa mga ayan, sa mga kiti-kiti. So mag-spray tayo guys. So ito na yung spray natin guys. Ayan, sprayan natin yan dito. Ayan, ayan, ganyan lang, konti lang siguro guys kasi maliit lang naman yan. Ayan, ayan. So I guess it's enough na. Update ko kayo later guys kapag 12 noon na, then tingnan natin kung namatay ba talaga sila. Guys, nakikita nyo yan para at least meron tayong proof. Ayan, gumagalaw pa sila ngayon. Ayan, ayan, napakarami nila guys. Ayan yun, oh, ayan, parang mga bubbles. Hindi ko maintindihan kung saan yan galing guys. Ayan, o siguro sa rin, sa pupo. Pero comment down below guys kung tama ba ako or mali. At least meron din akong matutunan sa inyo guys. So ayan, ayan. So meron pa yung iba dito somewhere here. Ayan, napakarami talaga guys kung tutuusin. So update ko kayo later. Ayan, update ko kayo later kapag 12 noon na. So ayan guys, balik na tayo here sa ating Azolla. Tanghali na po guys ngayon. So tingnan natin yung ating nilagyan ng spray kanina kung nag-work ba yun. So ayan, so tingnan natin guys. So ayan guys yung nangyari, namatay or wala na sila. Ayan, so ayan yung iba guys. Ayan, yung iba yung mga insekto na nasa gilid, namatay din sila. Ayan, kasi yung ulatayan guys, disclaimer lamang ha, intended siya for mga halaman. Spray, ginagamit nila itong pang spray para mawala yung mga insekto na dumadapo sa dahon ng ating mga halaman. So eto na siya ngayon. Ayan na siya ngayon guys. Wala na yung mga bubbles kanina. Yung dyan. Ayan. So nawala na yun guys. Ayan, effective yung ating ginawa. Well, effective naman talaga siya. Pinakita ko lang dito. Kasi nga kanina meron yan. So hindi nyo masasabi na pinalitan ko yung water or what. Kasi ayan guys, ganyan yung itsura niya kanina. Ganyan pa rin yung ating planggana. So ayan, wala na yung mga kiti-kiti. Even ata yung kiti-kiti guys. Ayan, wala na. Wala nang gumagalaw-galaw. Ayan So ayan. So effective yung ating ginawa today. So, try ito also sa inyo guys kung meron kayong problem regarding your Azolla. And then, comment down below guys kung meron pa yung mga suggestions regarding Azolla, kung paano namin pa yung aming Azolla dito mapaparami. So, ayan, shoutout tayo ng names guys bago ko pa makalimutan. And then, sa mga magpapa-shoutout pala, leave your names down below. So, with your location guys, para at least alam namin kung taga-saan kayo ng mga viewers na nanonood sa amin. So without further ado, let's get started into our shout out to first of all to Mr. Danilo Enursua from Jensan, to Dexter Wallenberg from Tacorong City. So malapit lang si sir. Maraming salamat sa panonood sir. And then to Carben Pasha from GMA Cavite, from Luzon pala siya. And then to Najir Omar from Riyadh. Maraming salamat sir. Napakalayo na nang nararating nating mga videos So nga pala to Sir Ayan Makalalad, maraming salamat din po sa panonood ng aming videos. So to Numar Damut from Kuala Lumpur, Malaysia. So isa ring OFW I believe si sir. Correct me if I'm wrong sir. Comment down below po. And then to Bastante Amir from Iligan City.
to Mark Dasco from Laguna, and also we have Pinoy sa Japan, of course, from Japan po siya. Paragi siya nag-comment ng sa ating mga videos. Maraming salamat po sa pulang humpay na pag-acknowledge ng aming channel. And then we also have Mark Bagang from Pampanga. So yun ang ating shout out today. So sa mga hindi pa na shout out or sa mga magpapa-shout out pa dyan, leave your names down below and I will consider it in our channel, or ay aming i-acknowledge yan guys, kasi kung wala kayo, hindi din to mabubuo ang aming channel. It's one way or another na mapasalamatan namin kayo sa walang sawang panonood at pag-comment, pag-like, and share. So, ayun. So, that's it for this video guys. Hope you like the video and sana may natutunan kayo. And yes, if you haven't subscribed, consider subscribing you guys. Like and share. Share this to your friends and family. Comment down below. And yes, that's it. Hope to see you guys in our next vlogs. Goodbye guys. Peace out everybody.